buskon ay madali lang isiwalat. Pagising sa umaga ang bakas ng simula, hinihintay ng service nang sa school makapunta. Hindi nalilimutang magdasal kapag umaga, at tandaan lahat ng pinag-aralan. Para sa classroom ay hindi nagkokopyahan. Ganyan lamang ang buhay ng isang buskonyan. Tinutulungan namin ang nangangailangan. Buskonyan tayo, tayo ang daan para sa lipunan. Buhay buskon, sama-sama tayo, isang boses para sa bukasan. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Para sa kinabukasan. Kami nagdarasal para sa aming kabutihan. Sino pang uulit kung hindi kami lamang? Kami naghangatwiran at hindi nangangatwiran. Kami malakas at kami mga talino, dahil may gabay kami mula sa mga santo, kay Mama Mary, Jesus at sa mga kanto. Hindi kami ugaling kanto, kami nagdarasal para kami bumuting tao. Buhay Buskon